nagutad sa karne mga katuba. Wala nang mutabang kay Sulos ka sa NBI. kaya mas nagagutad. Tig na lang ko, tig tanaw. Ako lang kung kuhan, kanang dukot sa pangsuman ba, kanang pangsuman bitaw may dukot ha. Ang kaon lang, bali mga katuba. Pagpunta sa forms na yun. Na may pilap. Daghan naman kasi sila nag Basta ka. Richard. Okay lang. Kuhan. Kuman vlog. Isa ka. Daghan naman sila na butad sa humbaon. Matag lang muli at lawa ka ang kwarto. Sa akong papa, ang suon. Kasi, parang Barrio Tinker. May dugay ng imbebe. Kaya pinagmahit dito yung mga lan. Akong magwang. Kaya ito dito. Akong mama. Mapagkaan pa nagugay ba? So ito na mga katuba. Nagutad na mayo para kuhan, patatasan. Katuba, tansyon. Malayo mo na ba? Si Barrio Tinker. Si Ray. O ako sa neng kutaron mga katuba no. Yes, imo to. Mga katuba, pista na yun din sa among baryo. Di totoo yan. Limit ng tikas oh. Lagi, butad ng mga katuba ang pagpasan. Ni Mananggiti before, katuba. Daghang pa kaya mong kutaron mga katuba. Okay, tayo doon dito ah. Sinsya na sa video. Parang blurred. Dek, dito ka dek. Wala ba? Apik yan kung atin. Panson. Kasi bukas, lutuin to bukas. Kabalik, ako dumo. Happy pista. Di Banson. Mr. Baker. Shoutout muna dyan sa Iwander Bisdak at kay Burdok TV. Shoutout ko ikaw kay... Ha? Limot ko, kinsa to akong shoutout. Wala pa na akong malista to pa-shoutout no. Naputok na. So next vlog na lang tayo mag-shoutout. Katuba no? Mamaya ito na gusto. Kasi hindi ko nalista yung nagpa-shoutout. Ha? Sa next vlog na lang. Ako shoutout. Shoutout kay Kodrudi. Happy 22,000 followers. Kodrudi. nag-vlogger nga Tuloy mo lang yan. Congrats kay Quadro Day. Happy 22,000 followers. Quadro Day. Ano katuba? O amo sa neng kutaron mga katuba no? Amo neng kutaron daan kay ugma para igor kung lutoon ba. So balik na tayo sa pista ng nayon. Isang Pilipino tradisyon o kaugalian ng mga Pilipino na magpista. Kini mga katuba, pinakopsan ni siya, pinakopsan. Amo na ipawil mga katuba kay para magamit po ng iyang mantika mga katuba ba. So na po diri mga katuba oh. Ano siya? Adubaw. Init mga katuba. Init kayo. Ngayon mga katuba, tulungan mo muna yung kapatid ko mga katuba. Matutan lang ko ano matutan. Tapok lang ko ano mga katuba no? Ang kada ko niya. Ang kada ko niya. Ayun na niya. Ayun na. Oh, medyo malayo lang yung video mga katuba no? Pasensya na. Kasi Ato ka dito mga ipatata. Ano? Lalo sila sa kaya. Ito na lang kaya ito, kaya para mo yun ka. Ha? Kaya palitan ako kayo, sapato ng muslim. patay saktong gamit mga katuba na. Aha ko?
Dito ka rin. Ito ni ay ka. Ito. Ano? Ito ka. Kabisados dalam dito na. Kaya lahi ang buto akong kitabangan kaya ng mga katuba, no? Ako ang putong putol. Karon napo ko sa akong utol isa. Dili na po ko ga tapang sa mga kuwan. Dutad. Ay. Para ko anon ba? Humbaon niya po ni, humbaon. So, shout out tayo sa tanang viewers o subscriber ako, no? O sa mga likers o followers, no? So, minsan pa itong wala nakasubscribe sa akong YouTube channel, subscribe na para updated po sa ipag-upload ako ng mga video. So, okay na. Morning mga katuba, karon mga katuba. Kamatay na, buyat ako kagabi mga katuba. Natagalan ako sa paggising, so humba mga katuba. Oh. Masarap pagkaluto yung humba mga katuba. Tagalan lang ako sa paggising mga katuba kasi napuyat ako kagabi. So ipakita ko sa inyo mga katuba yung niluluto nila doon mga katuba. Oh. So nara mga katuba. Oh. Ikuraw ni Bobords Mungkoy, katuba Mungkoy. Singala na birds. Adubo. Adubo. Kami kina siya muluto mga katuba. Lutong bahay lang to mga katuba, no? Paano masabi? Oo. Nara mga katuba, oh. Yan. Adubaw. Yan mga katuba. Nara mo kusiniro mga katuba, oh. So, pasensya mga katuba, dugayan kong mata kay nabilar ko gabi. Oh. Di totoo yan. Ang motor mga katuba, napay i-share gamay basig makatimo-timo ta gamay ani mga katuba ba. Ay gamay to. Narang humba gabi gihilisan mo mga katuba. Mao ni mga katuba. Will malami kayo mga katuba, no? So, pagi timplahan na ni Bobords Mungkoy ang kuan adubaw mga katubaw. Ara. Ayun mga katuba, ang sarap ng magluto si Katuba Mungkoy. Bird, anong nilagay mo yan, Bird? Ambot na sa akong busing. Wow. Tingala na ni siya. Masarap yan. Whisper. Yan. Lah, kayo lagi. Pulang-pula na mga katuba. Naganagaw na ni. Sobrang na ni kalagda. Lami kay muluto ni si Katuba Mungkoy, lusat. So, ayun mga katuba, naluto na gyud. I-transfer na ni Lisa sa sudlanan mga katuba, no? Ara. Ayan. Ang sarap. Ang sarap. Ako na ito tumatamadan. Ito ang tinatawag na adubaw mga katuba. Mong pagkita sa baw. Kasi pista sa amin ngayon mga katuba, no? Ikatol ba isabaw mo na ko to sa kwan? Kalaon to murag uil-uil ba? Ito isabaw na ko sa kwan katong tatasan. So, mga katuba, hanggang dito na lang tayo mga katuba, no? Kay luto naman ang tanan sudan. So, dire na takot to mga katuba. So, shout out sa inyong tanan, no? Mga viewers, subscriber o followers, no? Ingat kayo palagi dyan. So, thank you. God bless.